lang kami ng asawa kong pogi. Nakabenta raw kasi siya kahapon. So, ngayon ay Sunday. Papunta kami ng Technohub ngayon. Saan tayo kakain? Ha? Saan tayo kakain? KFC daw. Ayan. Dito ulit kami sa Technohub. Wala bang daanan dun sa sa may central? Bawal dumaan yata dun, no? So malapit na kami, guys. Ayan yung ating view. Walang masyadong sakyan. Hindi traffic. Kasi linggo po ngayon. Sana wala din daan ng tao sa KFC. Para kami lang. Charot. Ayan, nag-crave lang siya sa chicken. Kaya manlilibre siya. Tsaka nakabenta siya ng paninda niya kahapon. Yun yung sinamahan ko siya, Sabado yun. So ngayon lang kami kakain. Si Manong. Tanghali po. Saan po sila? Sa KFC. Walang tao na. Tignan nyo, guys, oh. Walang katao-tao. Kami lang. Ay, siya lang. Yo. Ha? Ayun, no, ATM. Walang, puro grab lang naman yun nandun dito. Papasok sa loob. Magwi-withdraw lang daw po siya dito sa may BPI, guys. So antayin na natin siya. Mag-alcohol ka, ha? Buti ang daming machine dito ng ATM. 1, 2, 3, 4. Ayun pa, oh. Ayun sa kabilang side. So ayan. Ayun nga, guys, kakain na kami. Sobrang gutom na kami. Orderin ko chicken. So, yun ulit. Kaya gutom na ako, guys.
Anong lunch niyo ngayon? So, kamusta naman yan, Mark? Nakapag-withdraw ka na ba? Tapos na? And guys, maglalakad-lakad na kami ulit dito. Dito na kami guys sa KFC. So, yan, pasok kami. Hey guys, nandito na kami sa buo. So, kami lang tao. Ayun, may isang si Kuya. And then, iikot ko tong camera. Ayan. Kami lang talaga. Buti naman. Ayan. Anong oras na ngayon? Magto-12:30 na pero wala pang tao. So, ayan. Solo na, no? Yung asawa ko yung go-order siya ng aming food. Ayan, guys. Ayan na guys, ang aming food. Meron pa yata siyang inaantay doon. Ewan ko ano pang in-order niya. So ayan, kakain na kami guys. Ayan, pinag-take out pa namin si Kuya Jason kasi naiwan siya doon, tulog pa eh. So kami muna ang kakain. Ito yung take out para kay Kuya. Lagay muna natin siya dito sa gilid. Wow, sarap nito ah. Sarap niya na. Thank you, Tart. Ay. Ano ka dito? Ang pangit. Spicy yan. Walang 5 spicy. Maraming costume.